Hatod sa Indo kan DZGB, ang programang Legally Yours GB. Ini ang programang magtataon ng opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar asin magapot ang aning maintindihan. Gunyan, uya ang sa indong makakaiba. Pio Fernandez asin Attorney Giselle Basanta. Digdi sa Legally Yours GB. Ang tanong niya sa sarili ay kailan magigising na? All rise. Court is now again in session. Kako yung yaring mga pala. Sergeant at Arms, you are hereby ordered to maintain peace and order, and silence is hereby enjoined Sa kasalanan while the court is in session or suffer the fate of maximum penalty of direct contempt. nga ikapiling niya kanyang asawa at anak. Counsels for both the defendant and the prosecution acknowledge your presence. Ang munting tahanang may tuwa. Sa pangaran ka na PBN Broadcasting Network Incorporated, Tahan ay tinutol ng isang paratang sa kanya. Radio Station DZGB AM, Siya daw ang may sala sa isang krimen na di naman niya ginawa. ini na naman po ang programa Legally Yours GB. Lang na katulad niya. Sarong oras po ko mas menos na mag-iriba-iba kita sa pagdangog nin man iba-ibang informasyon Turusa ng walang na ihahatod sa tuya ka na mga nakakaulay niya itong abogados. kasdi. Provisiones kan lay na napapanahon sa presenteng mga issues. Naman Asin provisiones kan lahi na dapat niya itong maaraman, asin maintindihan tanganing magamit niya to para sa proteksyon. mga walang kasalanan. Kan sa tuyang buhay asin propiedad, Mga ilang asin ang pagrespetar man kan deretsos kan sa tuyang kapwa. Legally Yours GB. Yaon man siyempre ang pag-edukar sa satuya sa paagi kan mga legal maxims na dapat man niya itong maintindihan. tangi Siyempre ang pag-akomodar kan kahaputan sa sakuyang telepono numero 0961-759-0888. Diyos na rin. That's 0961-759-0888 sa Smart asin sa Globe 0926-0156-020. Haharapin na niya kanyang kamatayan. Katuwang tadyan sa technical control si June Napolis, the man from Poland. Sa newsroom yaon dyan si News Manager Mardela. Batas ng Ang sabuya pong malalaoman, di mo main. the jack of all trades. Angel Mustasa, ang sabuya pong nasa production center, ang AM kang DZGB AM, ang sabong anghel. Anan. Yaon man dyan sa IT, si Richard, Buda si Arven, sa padagos man na pag-tugaygay, asin pag mantinir, kan sa tuya pong broadcast sa internet. Walang kasalanan. Ako po ang sa indong presiding officer, Mga ilang Pio Fernandez. arapin na niya ang bitayan. Sige po tabi, kasubago nagapaabot sa to ning informasyon sa tuyang resident attorney si abogado Giselle Basanta na minahagad siya ning leave of court. Yan. Minapais ko mo na
igwa siya ning importanteng pinag-asikaso. Kaya huminagad siya ning permiso sa korteng ini. Na daingo na makatindir and ang sa iya pong plea, as in prayer, is hereby granted. Yan. And syempre, di man mawawara ang sa tuyang of equal caliber. Ano? Taro sa pinakamatindi man na abogado ng bayan. Ang sa tuyang nakakasabay mandigdi, si Abogado Bart Raico. Kindly acknowledge your presence, Attorney Bart Raico. Good morning, Your Honor. Appearing for the people, Attorney Bartolome Raico po. You are well recognized, and as much as this court would like to be would like to you to be personally present, physically present, but in accordance with the rules of the situation, we are constrained that we would like to get in touch with you through our telephone lines, Attorney Raico. Yes po, yes po. Salamat po, Your Honor. Salamat yan sa tuyang online hearing. Virtual conference. Virtual hearing. Video conferencing. Naaga. Attorney Bart, mga tugang sa tuyang sarupang panyero ng bayan. Ano, tatawan ta kanin primerong pagkakataon naman na maipaabot sa mga parantabay itong suna katuudan tabaga mga legal maxims na sa tuyang dapat maintindihan, mai-aplikar sa oral law na pagbuhay-buhay. Go ahead, tabi, Attorney Bart. Pwede ako tabi, Your Honor, mapa-excuse ko na ako sa legal maxim mo niyan. Taday, sinurat ko kasubanggi, dahil ko na nakakukuha, uranon kaya. Hintayin ko daw nagkakaraan. Taon tabi na, nag-abot pa sana ako sa arong tibaan po, makuha ko niya ang digdi sa lamisa. Diyan na wala sa legal maxim. Well, programa kita sa ibang programa. Anyway, opo. good morning, Tabi. Honor. Good morning sa zero pong parties present, the public. Opo. Opo. Now, in as much as this court would like to have the legal maxim on our first portion, but we will give our attorney ng bayan, panyero ng bayan, enough and sufficient time to catch his breath and mahanap buhay muna tabi kita, Attorney Bart, and then kuan muna kita ka sa tuyang parehong composure tanganing taon-taon pagbaltata. May dokarta na po, Attorney Bart, sa tuyang mga parantabay. We will call you mga after several minutes pagkatapos po kan sa tuyang hanap buhay tabi, Attorney Bart. Salamat po, Your Honor. Opo. I am subjecting myself to the honorable court po. Sige po, salamat. We will be right back po. Kasabay na si Attorney Bart Raico. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, nasanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Dapat handa ka sa manahutin. It's the day, best cafe, inumin. Best cafe is the name. Best cafe. Sa umaga. Best cafe. Ang pinamasustansya. Best cafe. Di ko na kasama. Best cafe. Best cafe. Sa umaga. Best cafe. Ang pinamasustansya. Best cafe. Di ko na kasama. Best cafe. Best
Nescafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. San Campeon, ako'y pag-ibahin. Sunang dugong Pinoy, pag-ibahin ang dugo natin. San Campeon, sa pagod, putla o hilo, kayang-kaya, matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep,
for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine hydrochloride chlorpheniramine maleate paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. It's happening. The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit with proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alinmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Sado at fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Problema sa mabahong amoy ng basura? Naku, huwag magtiis! I-Zeolite na yan! Ang Zeolite powder ay may kakayahang mag-absorb ng amoy. Walang amoy, walang langaw. Kaya iwas sakit, di ba? For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko.
Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Sipulin Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Sipulin Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras Pilipinas, alas 11:33 nin pagkaaga. An oras hatod sa Indokang. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ferrex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Ferrex B Complex Daily. Red Horse. Lakas ng tama pero di wasak. Revicon. Lakas ng 5. Revicon Forte. Si Pio Fernandez, asin si Attorney Giselle Basanta. Legally yours, GB. Sige po buwelta na kita sa satuyang special na programa Legally Yours GB. This time, daguguntan na po na pag-esplikar kasatuyang sarupang panyero ng bayan si Attorney Bart Trico kan nagkakapirang provisiones kan lay na dapat niya itong maintindihan. Attorney Bart, we will be listening tabi. Please go ahead. Good morning, Giraray. Good morning po, Giraray Dek. Medyo nagkapira kaya ang nalista ko. Ako na sulista ko sabi, Your Honor. Dahil ko lang karap tatibad na ibanggit na yung mga nakaagi. Ibaan, sabihin mo po sa kuya, para iso iba na lang ang banggiton ta. Ang sarukan sarukan mga popular na Latin maxim is ining delegatus non potest delegare. Delegatus non potest delegare. Kung sa English, that which is delegated cannot be further delegated or redelegated. Yun. Kung ano man po ang sinugo sa imo, dahil mo naman pwedeng sugo sa iba. Ay. What is being delegated cannot be redelegated. Ayun, opo. Igwa po mga exception dyan. Ang dahilan po kaya sa imo diniligar ini, dahil pinili ka mismo, ikan mag-ibo. Igwang kwalifikasyones, so nagdeligar sa imo, para ikaan pilion niya bako itong iba tao. Yan. Ang general rule. So, ika ngayon gusto kong magpinta kan arong ko. Itong sugo mo niyang magpinta, siya dapat sa magpinta. Dahil pwedeng itong pintor, magsugo ka ibang pintor, na ika na ngayang pinta duman, may gibo pa akong iba. Diba, ang pwedeng magpaaram siya duman sa nagdeligar sa iya, na ideligar na sa iba, pwede man siya magsayuma, ng delegasyon sa iya. Pero kung inako niya na itong delegasyon sa iya, so trabahong titao sa iya, natang sa iya, inako na niya ito, siya mismo dapatan mag-ibo. Igawa man po tabi, Sir Pio, itong exception. Opo. Kung ngayon may SPA na titawan mo sa sarong tawag direksyon na siya ang magpabakal sa imong propiedad, special power of attorney. Kung dahil po nasasabi duman na may right ka of substitution, then you cannot delegate that special power of attorney to sell sa iba. Kaya si Sir Pio po baga ngaya tinakuan ki diretso ni Sir Juan na magpabakal kang propiedad niya.
Serpio sana ang pwede si Serpio ang pwede magpabakal. Okay. So may aki ni Serpio o agom ni Serpio, pwede magpabakal. Si Serpio sana. Aha. Unless duman sa SPA nakasabi na I am also conferring the right of substitution duman sa agent niya. Yan. Na pag sinabi niyan, si Sergio ngaya igwaki right of substitution and the substitute ngaya is deemed my agent. Hindi man niya sabi yung ito, pwede siya mag-substitute pero kay kuhan niya confirmation o ratification kay itong principal. Iyo po. Pwede man ito. Arog pa lang Na may kan. mga Arog pa lang kan ang gamit ka ang tabi attorney itong maxim na ano po nga niso sa kung ito sa Latin po pakiotro po? delegatus non potest delegare. Yan, delegados non potest delegare. Ngaya, Delegare. oo. Ngaya si Attorney Bart igwanin sa diring dakulaono na food court iyogon moan. So Jalikod. Yan. Tapos Pio Fernandez, kumo na namumuyahan ko ang timplada mo kan igadubuda kan dingga. Ikasana ang magluluto kayan daing iba. Yan. Iyang palan, dapat ito ang utubon ko, tayo ito ang pinagdiligar mo sa kuya na responsibilidad buda obligasyon. Dai ko pwede itong i-render kwenta sa iba na pagluto ng kanding ka buda igado, tayo ang itinao mo na sa kuya na obligasyon tabi Attorney Bart. Yes po. Oh, Yes po. Eksakto lang gan po, Sir Pio. Kaya station manager, Oo po. ika nga tabi Sir Pio, ika ang pinakamatibay sa muya digdi. Ika ang magkapot kang legally yours. Si Sir Pio, hindi niya pwedeng sabihin si Sir, kung si Say na Sir dyan, Sir Bart, na yung magtukaw dyan, hindi pwede ka, ikaw mismo ang pinili kang SM. Tayo ka ang magtukaw dyan. Yan. Kung ay papalit ka, sabihin mo nga dyan duman sa principal kay SM tabi, may dumanon tabi akong importante sa kunsain. Opo. Dahil signal duman, di ba pwedeng may salida ka, tigding iba. Pero dahil ikaw mismo magkusa na mag-kuhan kisa dire. Para magakan suunin ng obligado ka Opo. na magsuporta sa ngayaaki mo. Opo. Bako aka ki iba na masuporta duman sa aki mo. Oho. Pero bako maray ang pasyon. Na dapat ikaan may, lalo na kung mga personal. Kaya may obligasyon kang Naputol na maapod giraray tabi ako Attorney Bart. Naputol so sa tuyang horo naman. This is the first warning na naputol tabi kita Attorney Bart. Nag-apod giraray ko. Naputol so sa tuya tabing teleconferencing Attorney Bart. Please go ahead tabi. Please go ahead po. Opo. Kung lalo na po kung mga personal, kaya may obligasyon kang ago mo. Kaya pabugtak ka, may obligasyon kang to live together, to stay together, to give support. Yan. Kaya mo pwede isugo sa ibang tao, ika na sa nangyayang magpadama sa agong bro. Di ba po pwede? Di ba po pwede? Kaya mo pwede, bawal. Sa batas, sasabi na ang may diretsong magpadama kan ago mo, sa agong, bako sa ibang agong. Yan. Igawa naman niya kung agong-agong. Kumuha ka naman niya. Ididiligar ko na ngayon sa imong agom ko ta malang ribok nga pagkaaga. Ako na nga kisir Pio. Bueno. sa mga kwantabi attorney ano ang magiging epekto halimbawa di sinugo mo ako Attorney Bart? Opo. Pio, ika ang pididiligaran ko sa paagikan special power of attorney na ini na ihanap mo ning buyer inin sa kuyang 282 na ektarya
Ninlute. Ma-develop ako nin saro naman na subdivision. Ikasana ang pagdidiligaran ko. Susugdig di sa special power of attorney inibo ko na makipagtransaksyon sa mga pwedeng bumakalkaan. Halimbawa, Attorney Bart, idiniligar ko man na sa sarong tawo itong itinao mo sa kuyang otoridad. Naday ako naghagad kan sa imong konsentimiento na bulawos. Ano po ang magiging epekto kan transaksyon na ito halimbawa nakakuha itong susakuyang pigdiligaran ning mabakal kang lote mapasiring na sa imo Attorney Bart. O ni na kapkuan ako nan mabakal kang lote. Anon magiging epekto tabi Attorney Bart? Ang primero dyan, magkakaigwa ki Libong. Inot, kung daing delegasyon ining may sadiri, duman sa diniligaran mo. Ngaya si Sir Pio ang diniligaran, tapos si Sir Pio nagdiligar man kay ibang tao. Pwedeng dainid bidon kantag sadiri, so pinabakal kay itong diniligar mo. Dahil dahil ko man, kasi ka man nga, dahil ko man nga kamidbid. Si Pio ngayon magpabakal kay ni. Okay. Si Pio sa nangyayang gusto ko magpabakal kay ni. Dahil iba. Kung bako si Sir Pio, dahil ako mapabakal, dahil nalugod. Pwede niyang sabihin na dahil nalugod. Ako. Illegal yan. Lalo na, Sir Pio, kung may nangyaring illegal. Opo. Kaya, saro ngayang amigo mo na, sagid-sagid amigo mo. Opo. Ipabakal ta ngayon. Pero ngaya, arog kaya may daya. Oho. Kung dahil, so ahinti mo, uminagad ki kwarta, duman sa ikaduwang ahinti. Oho. Pasabi itong ikaduwang ahinti, di man niya pwedeng, sir nga tabi, di niya pwedeng dahil mo ngaya akoon nga ining bayad. Bayad na ako duman ngaya ki Sir Pio, ngaya ki sarong bilyon ngaya, taganing ako na magpabakal kayo ni. Nyan. Oho. Masabi sa tag sa diri, dahil man akong lamot kung nagbayad ka ki bastaan gusto ko si Sir Pio lang magpabakal. Iyo. Dahil akong iba. Oho. No right of substitution. Kung igwa po ki mga konsekwensya itong mga ginibo kan agent sa iba at kan redelegation pag diniligar niya giraray, dahil dapat abuton o dahil makaka-epekto duman sa principal. Ayan. Daing labot sa principal duman sa iligaran kan sa iyang agent. Opo. Oho. Igwa man po exception dyan. Sige daw, tabi. Ako otorisado itong redelegate kan power. Mm-hmm. Pero pwede man na sa principal i-ratify Aha. to illegal or so unauthorized delegation. Sa paanong pasistema tabi Attorney Bart? Bidun taka na sa nangaya. Sabi niya ni Pio, talaga ngayang pagkatuwa ngaya kamudwa. Bidun ko na sa nangaya. Bilang ahinti ko. Pwede man mag-ibog iraray kisaro na naman na special power of attorney. Oo. Pwede man i-revoke na sa Pio or dagdagan na sa na also the other person the right to sell the property. Iyarog palang kaan ade. Magagamit na-ratify. Ratification. Magagamit tayo sa oral law na pag turo transaction tabi Attorney Bart ano? Opo. Kung dahil man mimidbidong kagtag sa diri, dahil ipito sa iya. Pero kung i-ratify niya na so illegal na ginibo ka ito or irregular na ginibo ka itong agent, valid na. Yan, okay. So iyan po iyan ang manunguduman sa Latin maxim na potes delegado. Delegatus non potes delegare. Delegatus non potes delegare. Yan. O di sige, magayon nung tabi Attorney. Maduman na kita sa saro pangkabtang yung mga pertinent provisions of law na dapat na niya itong maisan tabi Attorney. We will be listening po. Go ahead po. Opo, igwa po ning linuwas na bagong resolution ang Korte Suprema. Ito pong bagong rules ining nasa AM number or Administrative Matters number 21-06-08-N
RSC. Mhm. Ini po so rule on the use of body-worn cameras in the execution of warrants. Yan. So mga kudak-kudak sa lawas kan pulis. Yan. Oho. Oo. Sige. Hindi po ang specify digdi na kaipuhan ang mga pulis na nag-execute kang warrant of arrest. Kuda nag-execute kay itong search warrant, dapat ikwa na po ng body cameras and an alternative recording device. Yan. So minimum po 2. Sarong body cam minimum, kuda sarong alternative recording device. Mhm. Sa pag-execute niya ng search warrant or kang warrant of arrest. Yun. O di, ano yan tabi? Mandato na, Attorney Bart, sa gabos na mga law enforcement agencies? Yes po. Ang iyan pong search warrant, buda warrant of arrest, dahil man na ibang pwede mag-ibo kaya kundi sa mga police authorities. So police lang. Pulis lang. Opo. Mhm. Police Sige. lang. Dahil man pwede so army na Oho. mag-serve kang Mandamiento. search warrant o warrant of arrest. Gabos man na tao, pwede mag-aresto. Opo. Warrantless arrest. Opo. So mga instances maganing warrantless arrest. If a Opo. crime is being committed in your presence, had just been committed or is about to be committed, pwede ka mag-aresto. Or anybody can arrest a prisoner na nakadulag, Mhm. etc. Yan mga instances of warrantless arrest. Pero kung may warrant of arrest, Oho. kung sasabihin, inisyo kang korte, sinugo sa pulis, kaya man na ibang susuguon dyan, kundi sa pulis, na arestaron nining tawong ini. O Oho. maisyo naman ki warrant for search warrant. In arong na ini o ining kwarto na ini, ordering the police officers to search for these items in this particular place Mhm. and darahon duman sa korte kung ano kung may nakuha sindang mga items sa ito. Kung igwa po search warrant or warrant of arrest, puha na body camera Iyan. and another alternative recording device. Di dua palan Ini po tabi. Dua, Attorney so main body camera, kuday gwa pang saro na backup na kung anong device na pwedeng makarecord niya. Cellphone. Opo, cellphone. Alternative recording device. Hindi po may mga minimum ending alternative recording device. Dapat ang resolution niya 720p or higher. So frame rate niya dapat 30 frames per second. At least dapat sa audio niya built-in. So date and time stamping built-in. GPS niya dapat built-in. So battery life niya dapat 8 hours continuous. So storage niya capable of storing 8 hours continuous audio, video Recording. footage. Tapos so igwa siyang low light recording or may night mode built-in na. So ini yung mga minimum requirements para duman sa alternative recording device. Ini po kaya so reklamo baga kandakol nagsururak pati sa mga organisasyon kan mga abogado, IBP, kudas iba pang mga human rights advocates Mhm. sa Supreme Court na nakulon niya nagkakaradan aduda nga ining mga nagkakaradan ko niya sa mga panlabaan, Nanlaban. itong nakulon niya kay mga aligasyon na nagtanom, etc. etc. Tanganin niyang maayos niya ining pag-execute kan search warrant of arrest. Ini ang naisip kang Supreme Court na ipinumulgar ninda just very recently. Ipapublic man ini, karon na-publish na nga ini kayo sa official gazette buda sa duwang dyaryo of national circulation, then magiging epektibo na po ini. Total, igwa naman ki-guidelines ng PNP on the use of the body camera. Iyo po. So, pig-esaan tayo ni na ngayon ma-aresto, sa pag-aresto mismo, pagpuon pa sa pag-aresto, naka-on na itong mga video cam or body camera. Sa pagpuon niya kang search, magtuktok pa sila sa arong, naka-on na ito, kakaning mailing na regular so pangyayari. Mhm. Sagod na matapos sa operation. Oo. Opo, may nagte-text digdi tabi, Attorney. Dua ini pero Opo. parehuan sa indang kahaputan thought Opo. Paano nga yakon dai sa aga nga di nga si Huwes nga si Honorable Judge
Attorney Bart Trico, inordinan si Patrolman Pio Fernandez. Arrestaron ini. Nas personang ini, Patrolman Fernandez. Ining nasa mandamento de arresto. Arrestaron ang taiguan ni nagkakanigo ng kaso. Yan. Kunyan, si Patrolman Pio Fernandez, may hangover. May hangover. Tagul piso inom ka subanggi. Yan. Dahil pa na muraw-murawan, dumay nalaga na duman sa residensya kan arrestaron. Basag na sa naglumay na ay, sa pinitbitsukan. Pinitbitso yaon duman sa harong. Ano? Di iyon na ito. Pagkakuakan bandamento de arresto tabi Attorney Bart Trico kan huwes. Ani huwes Bart Trico, Attorney Bart. Si Patrolman Fernandez, gulpi pang hangover. Kami nalaga duman sa harong. Pinitbitso yaon duman sa nakapangaran sa mandamento de arresto. Dinara sa korte. Nalingawan niyang sulugon sa body camera. Budaday siya ning backup camera. Ano daa ang mangyayari? Iyon suyaon dumantabi attorney sa duwang text. Anong mangyayari sa pag-arestar ni Patrolman Fernandez duman sa daing kalaban-laban na binitbit duman sa harong over? Okay. Magkaiba po ang epekto sang day pagsunod digdi sa rules na ini duman sa warrant of arrest, buda sa epekto duman sa search warrant. Opo, opo. Kung digdi po sa warrant of arrest, ang aresto kada ay ginamitan ki body camera o an alternative recording device will not rent. Napuputol lang sa tuyang kuan, huroron. Pig sa sabotahe, Attorney Bart, ang sa tuyang kuan, linya. O pig sa sabotahe, Attorney Bart, ang linya kan korte. Okay. Opo. Shall not is Section 5 po ini duman sa rules. Failure to observe the requirement of using body-worn cameras or alternative recording devices shall not render the arrest unlawful or render the evidence obtained inadmissible. But the person conducting the arrest will be liable for contempt of court. If the body-worn cameras were not activated due to their malfunction, etc. So, pwede pong makasuhan ng uninang contempt of court. Pwedeng prisohon kang korte to police na dahil nagsunod duman sa reglamentong ini. Okay. Pero duman po sa search warrant, kung dahil nagamit body-worn cameras o alternative recording device, ano ang magiging epekto? Une, Section 7 ini duman sa resolution rule kan sa Korte Suprema. Failure to observe the requirement of using body-worn cameras or alternative recording devices without reasonable grounds during the execution of the search warrant shall render the evidence obtained inadmissible for the prosecution of the offense for which the search warrant was applied. Ayan. Dahil rekonisiron kan korte. Itong sunako ang mga bagay-bagay na ito. Yan. Dahil ito rekonisiron. Kung dahil kang ebidensya na makukuha duman, o may ebidensya man, dahil man admitido, dahil man i-admit kang court, hindi kang ebidensya, masasayang mo niya sa pag-file mo kang kaso. Yan. Okay. Ano so pwedeng... At kapira kayan, makukontempa pati sa mga police officers na nag-conducer kan search warrant na dahil nagamit body-worn cameras or alternative recording device. Yan. Prisuhon si Patrolman Fernandez na naggarikisa, binitbit subag, na dahil manibadi ka, prisuhon ka, buda itong bag na itong nako, inadmissible sa korte. Gunmuan. Arog palaga. Rimati si Patrolman Fernandez. Di, may inarestar naman ako, ta sinugo naman ako ni Honorable Judge Raico. Arestaron ining personang ini, tamay mandamento de arresto. Dahil na naman ako nag-body camera, tamay hangover na naman. Inarestar ko, dahil nara ako sa korte. So pag-arestar, dahil na ito pwedeng maimbalidar. Kundi, iko-contempt na sana si Patrolman Fernandez. Preso naman, contempt.
Sabay na nga kabukan sa din ako po. Duwa na ka mo, magkakusan na ka mong duwa. Iyo pala. Brigada kaya ka mo. Magkabrigada. Iyo pala nag-epekto ka ang tabi na Attorney Bart Ade. Opo. Arog na kaano. Di nagsisiram o garing Attorney Bart na naman ng hurulta. But in as much as this court would like to give you ample time, but we are constrained to give you the last 3 minutes for your concluding statement for this session. Attorney Bart, again, you are recognized. Opo. Igwa pong epekto man ini duman sa pigsasabing warrantless arrest duman sa drugs. Droga, yan. Aha. Sa droga. Niya by bust. Opo. By bust operation. And by bust operation, dahil search warrant yan o dahil warrant of arrest yan. Opo. Pero, paano ini-implementar duman? So, mabakal, so, push your buyer, ay man pwedeng pagka-body camera, kasi di man ang mapabakal sa iyang may camera. Alam nyo na nga ba, mabakal niya kung sebo-sebo pa ni, pero i-record ko nga yan. Dahil mo na mama. Ano ka nga, buha ka. Dahil mo ba, sikreto nga niya, sikreto yan. Aha. Dahil man pig-expect na magamit yung body camera o alternative Recording device. Recording device. Itong mismong push your buyer. Aha. Pero sa mga bypass pa rin, Sir, Your Honor, Opo. igwa ki essential witnesses. Aha. Tuloy ni, pero dapat igwa ki duwa. Media representative, Opo. kuda so elected official. Pwedeng barangay, oho. kagawad, kapitan, or kung sino basta elected. Opo. Ining duwang witnesses na ini, dapat present na siya at the time of the bypass. Bako siya dapat nagduman, takop ka, pasan ka, alam ko na nga, dahil ako na pagkapkapanta, alasod ta nga si Sir Pio ngayon na mag-witness kayo ni pagkapkapta, sala. Dapat duman pa sa standby bus, planado man yan. Opo. So dapat niya una duman sa witnesses at the time na by bus. Iya. Kung dahil makarecord itong su pulis, talangan man makarecord ito. So, media representative can, dahil mapig-obligar, pero can, pwede siyang mag-video. Pero dapat matago siya ta. Dapat matago siya ta. Kung mamalis yan. Mamalis yan. Magpapabalan. Utong nga si Pio Fernandez. Nag-video nga yan. Dahil man niya ako nagpapabakal palit si Shabu. Pabakal ko ngayon yan. Sumanok na yung pangula. Sulog? Ay, palan ade magayonon attorney. Naidukar kitang maray kan panibagong iyan na regulasyones magayonon tabi attorney. Opo. Siguro sa mga madiligar, mga trabaho sa mata o power of attorney o madiligar sa ibang tao, maging klaro po siguro kung ano ang pagdidiligar nindong powers. Kung bako man delegable so powers, then it will be invalidated. Or kung tinawanin do ki delegation to pagibo sa kasarong bagay ang sarong tao, dapat maging malinaw kung hindi siyang mag-redelegate. Arog ba kaya parkila ko sa imo sa apartment, kaya man gustong sabihin na, pwede ka na magparkila sa iba man. Yeah. Kaya ka man sa napig parkila ko. Okay. Kung gusto mong magkaigwa ki sublis, pwede siguro sa kontra kublis na magkaagduman na with the right to sublis. Yeah. Pero kung hindi dapat, silent lang duman, tulis lang to a certain person. Di so persona lang itong magarkila. Opo. So, Diyos Marinal daw tabi, Your Honor, in as much as gusto talagang para padagos. Paliwanag, the time constraints, Your Honor. Salamat pong maray sa oportunidad na honra po sa kuya na ako maimbitaran sa imong programang napakagayon po. Salamat na maray. Thank you so much, Attorney Bart, for sharing your knowledge and wisdom. This court is now again hereby adjourned and salamat amang Diyos ang magbantay. Sa indung nadango ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours GB.
Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka na sanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong